Pagkasalitaan ni Mildred nga napawluan, naaram kamat ngamin, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming. Tayin saraknak ni Ronald iti uneg ti kwarto iti may sang hotel. Ronald, apay nga meta ditoy. Gabot ibat patik ka. Ibat patik nakmet. Agpimpinatek ta. Ti ko anong kat mapantalang agpalamis katuin. Agpalamis ta dito ti hotel. Gabot air condition. Ang palamis na lang wan. O antin man di nga mapasamak ka na ta. Laglagipin. Agbasbasak pa'y laeng. Katsyak, mga obisina ako. Saan ka itong baybayan? Yung third year kahil sak pa'y laeng. Ang mga no, isungarod nga kunak, masaan ka nga, no saan mo akayat, tsak ba't ipilit ka? Ngayon gabot agpalamis ta, maturog ta, agindata. Sige, umaganda gindata. Nagida kam ngagpaisong arakop at nga arakop mano. Sa nagit karawaan ti barugong. Sa nagit isalagsak manong name ti iwan nagit ay-ayamin na digiti doon nga man sanas ko. Ronald, no, Ronald, huwag Ronald. Hirapin na pa yun ti mga gek, ang mga mal, amang nanam kadigiti lips ko man. Nigit. Naguyos mo tin manong. Inikat na mo tin di pantalon na. Sana mo tin ikatan ti uniforme manong. Nimikit di may napupuutan ang padpata kami nga kasla kay pasngay nga maladaga. Makapagkidkilak ka di pa'y karod manong nimikit na kay maymayat. Ti aramiden ni Ronald. Iti pa ng kagat-kagat na ti babatit. Di pungto manong nemi ti bulkan ko ang pagpadang. Sa nagit impabati ulo nagit ni hala. Ani daytoy nga raramidan. Nakaarim ka Ronald. Naarim ta nga doha. Dadi mo ka di kayat ko. Ituloy mo. Patayin ka na di mo ituloy. Naburak nga rod ti salsal metak nga kinebirhen ididay di nga malem itunek ti hotel manong name. Nagsangitak kalpasan na ngayon ayon at ni Ronald kat naulit pa eh. Naulit-ulit manong name ito nagmayat nga rod. Makapaar, makunada, Kat gapo manong name ito napadasan min. Tunggal umay nakalaen ni Ronald dito eskwela manon name. Aghapdeya, mapangkamto aglans kalpasan na diretso kami iti hotel. Dagiti ka eskwela ak manon name ng Ronald di Barkatak. Api nga kang kanahin ka aghapday. Agkating class ka. Ha? Mildred? Loko, mabaybay am sa ti paragbasa mo. Pangamin eh. Hoy, ada nga aming boyfriend na nata. Mga obisina, di kotse nga boyfriend na. Di amin, Mildred. Nag-iimas kami. Ganaman, naramanan nang ko na kita. Naaram ka. Nagmayals ka. Abay di ba kayat? Umot pa'y boyfriend mi. Kaya't may ti makapagturupos ti college. Kaya't may nga kami kat sumagmanulaeng kada kita'y birhen nga grade 1. Kaya rin nung kasi ito, agradwarak tumutla. Kasi nung nagsikog ka. Nagsikog? Ay, isurod ak mga rot. Saan ak nagsikog? Ope ko mga isurod ka. Umot pa experience mi. Bahala ka kang ka, ha? Sinudsud mo kung makakala yung boyfriend mo. Nung aramidam, kung saan ka nagsikog. Malpasan manong name iti first sem iti kina third year college ko iti sa anak maten nga matatngan. Kit maululaw ak maten man. Apo maging ganag pakuyog ak kini LB manong name it apno ka magpa-check up kit pasid. Hala! Laka! Nataramin na LB. Ano? Open siya pagsalsudak. Ano ko amok. Kaya ibaga makakaradya boyfriend mo nakasikog kang gama sikugkan.
Ngem nagbasbasak pa laeng dadagat ko mat pinanunot mo naaram ka mat kami. Dadak ko mat pinanunot mo. Tiyak mo na mo kastoy. Tiyak kaya na talaga hindi ko ta nagmayat mo. Naaram ka nga road. Mo tamaan. Naaram ka nga pagpada di boyfriend mo tanungan ka kung naaram. Hanyo ko man naramid ti kasta. Ako nam dahil akong pa-experience mo. Isip ka mo na ilbino anyo taramida. Awan ti amok ni songbat. Bahala ka. Problema mo dahil di sikat mo lang timang solusyon. Naging kama nun Nemi. Nanalpasin dahil nga first sem. Di pa nagtalinid ko dito balay manon Nemi. Silamadmadlaw ni tatang di mo paspasama kanya. Mildred, tang, ada ka di problema man awan tang. Ay, nasayasayat no da ibagam no anya man ti problema. Bono ni manang mo't pangibagam. Ni manang mo nga ani. Abay tang, ano problema? Ni Mildred dan sakit problema na. Ano problema mo ngamin? Ako manang. Ako madgayam na tang. Nga madlaw ko nga da. Kung gayam tang, nagsweldo ako. Di matanda masapul yun. Ikatan ko kumat abono anak ko tapno nalaplapsat mo't lang na kita mula no maabunuan. Dito eh. Katsi ka, manat masapul mo dito pa nag-enroll ko kada ito yung next sem manang. Masapul nga graduar ka takas kanya ka. Nagraduar ako. Adan trabaho. Kahit kasta mo terabida. Ay huwag gayam, anak, ani, tang. Ako may boyfriend mo. Ano kita agar-aram ka niya, maumipay kahit ko katakwada. Sa mesa, agtrabaho pa lang. Agraduar pa lang, paggraduar pa lang muna ni Mildred. Sa ako doon sangod na ito. Tama nga, agasawa ka din na oras, katampay ng graduar suna. Sa bagay, kabaylan nyo, dakay timang ituloy yung mga pabasa kang kuwan, ha? Ino kas pagarikan ta, sangkon nga matulungan. Abay, mas masama ka nga. Bubit lang manang. Nanay. Dito sa amin bagbagay yung problema na tatang. Masigog sa amin, di kabsat ko. Manong Nemi, pilitak na nagpudno kadatatan kinimanang ani. Kastaon ay tipungtot di manang ani. Dinuklos nak manong Nemi kit kinamatan na ti ulok ket pungutan na ngem inanawan ni tatang. Hani, saan mo ko tagarati kabsat mo? Tama no maapektaran ti sikog na. Di ba dam? Hani? No diyo kabay lang nga tangaran. Kisyak, paunay man tinti kinaaram mo, Mildred. Hakbas-basa ka pa lang at ang boyfriend mo, nasikukan ka pa yan. Idinuta siya, nagraduar ako na trabaho, o pa'y nubyo. Apo mo na sabat kinaaram mo. Pagkawanindak manang, pagkawanindak tatang. Nagsasadi nung orden tayo yan, ama, tisigog mo. Saan matan ngagpagpagkita, jak matan makonkak. Binebay anak matan ni Ronald. Oy, soran. Bakit nagdakam tagsalitan? Di yun kaya, di yun, saon, tanang nga, awan ti aksyon yun, dati nga, kinaaram ti, nauding anak yun. Ani, oraan niya't araramidan ta. Hantan nga may babahoy pa neta. Bahala kayo. Ngim siya, kagurak tigas tayo naramin. Bahala ka di biyag mo. Saan ka natutulungan? Wawalan daktatang. Nasakit din hakim ni manang mo. Siyempre, di na-expectarya kasasaan mo. Idin sa isuna, usto di ko nana. Nagbasa isuna, diretso kingga nagturpos. Nga ori ka gito, nga dan trabaho na, kat pa'y boyfriend na. Idin to tasika.
Maituloy kong dumadala nagbasa tatang. Madelay lang ti pagturpos ko. Taan niya ti planom. Ipas ngay ko tanak ko. Kadun ti maipas ngay. Makamukha ito nga mga iwan. Tay tuloy ko tagbasa tatang. Sige. Mas gapat samot pa nga madlawunay. Mano ka na bulan. Upatan nga bulan. Kakasip na ang mga barbarikas. Upat nga bulan. Di mano nga bulan na ito ko panag second sem mo. Almost 4 months. Di adan to 8 ka bulan na yun. Numalpas ti klase. May panit ka di nga masikong estudyante tituloy na natagbasa. Padasik ng damagin to katakwada. Awang nga tama ti dakis na. No malpas ti klase, 8 nga bulan, sumarunong nga bulan, nag-anak ton. Kaya may pas nga ko, baling ko man latang ituloy tagbasa. Anak, yung kabaylam nga ta. Kahit ko tangkit, makapagturpusak midlaing. Sige. Isudada na plano. Agyaman nagtatang, man nakaawat kayo. Nangikuti saritaan nyo, tatang. Ani, kumuntra. Kumuntra ka? Hindi ka kontra. Kahit yung sawin, pagbasahin nyo pala, hindi ta? Mga ano, into no may anak na tanak na agpaaram tuman, makaaram tuman man, agsigug tuman. Tatang, tinaaram kat naaram tulat ta. Iso nga bambanog yung laing. Saklatan ni makamo. May babayin ba ya? Estudyante nga nagdakkel ti tiyan na mapampalagbasa. Ito may anak na ta-anak na. Kahit yung sawan, kahit yung mga iwan, kabayatan na mapantuang basa, kasjay. Baka muntuntan. Sa tantula panunutan na kas pagarikan ta, may pas nga ito, kaanak ka. Tsaka pakit agawayo dito yun. Kagurak takas ta nga inaramid na ta, inaudi anak yun. Kagurak. Kaya na, mabainak. Kaya kababay launan no, ibagada kanya, kati akabsat ko kit aganak kabalasang. Kinagabot, kinaaram na. Naaram kan tumat namin. Intuloy ko lang tinagbasa manunimik at madlawon dikitikas ko lang. Agbasa ka pa ilang at masikog ka lang arudon. Ano nusak, tsak kayat nga mapataway ti panagbasa. Di ka mabait nga ron. Estudyante nga masikog. Ibaga dalatan ang masikog ka kanda asawan. Amuda, di kita tattao ka masikog ka ngayon taray nakatinubyom. Naarim kan tumit namin. Pagsasaoy na. Mapadasan yung tumit tikas to. Nga nanukon. Nagsikog agtulan nga, nagdaadan asawa. Ay, maasta didak problemain. Di ka disturbo na. At ka di patulog ko ka na kayo. Tila yung panakakit-kita yung kanya. Tamasurong kayo. Tibagik. May babainak man o may babainak. Basta saan nga madelay. Di pa nagbasak. Yung normal pas ti klase. Hangkong to palang ipas nga. Kahit mo sawain, ito may ipas nga mo. Agsublikan to palang basa. Kahit mo na. Tapos graduarak mo tayo. Para purchirak to. Kasta nga ro tinapasama, anak, di ka di marigatan. Marigatan nagtatanggim. Marigatan nagtatanggim. Masapol nga ikarigatan. Talagang awanin ni manang mo. Di pa yan tumulong. Tatangbayan nyo na tayo suna. Susukayat na. Saan nga gawawid, kaskasera. No agsweldo, dinakmat umaikan, sweldo na tapno, ako maaramate. Kinaramate. Sa kabalitan.
Basta tinaskin ka, may tuloy ko tagbasa. Kaya talaga ka di nga damag mo ti ama ti anak mo. Oo, metin. Nabangga ka din di balayda. Tsak mat amot balayda tatang. Ay, susapo anak ko. Nakirelasyon ka ti lalaki nga di mo amon sa dinut ayan ti balayda. Nagamamu ka man lang di eskwela. May nakpaspasya rin. Kaya nga inaklon ko. Kaya ti may sangal daw. Insarek na kamatin ti hotel. Nga di na naman namon, ala kamatan nga ala. Mabang ka malapit pa check up. Uwantang no schedule ko. Kadang kati malang nakasagana ng aramatek, nagturpos agpas ngayak tutang. Di pa lang ang panunutab kitay gastusam ka dati finals. Tunang pasangay ka, no saan lahat ng amang ni manang mo, di mangilaw ko ak tatalaking ko baka. Mangilaw ko ak itikal din. Magilaw ka di manok. So ang pagdaragaman ako. No pang emergency ang kwarta, adalat panghalaan ta. Giyaman nagtatang. Da kaya talaga, tinaman nakawat nga ama. Ngembes ko mga kaguradak, nga anak yu, kaburtikas ito kasasad yu. Kasasad ko, ngem dinak pa inungtan. Noong tan ka, may babayo ko matinamen. Pero may ngawatan ka, tanya nga ron. Sa may sa, apukok takarkarga manak. Apukok nga regalo ni Apo Diyos kanya. Nalpas ti klase, manunemi, aging ka, danunan ti kabulanan, ti panagpas ngay ko. Nagagatang akmaten, manunemi, kadagiti osarek. Aging dimtengen day tangal daw, manunemi, nangayaban ni tatang iti ambulansya, nga nangisarek kadyak iti ospital. Nagkarkararagak manunemi nga sapay kuma, ta normal nga may pasngay ko ti anak ko. Sapay kuma, sapay kuma, sapay kuma. Kad naasyonan ni Apo Diyos kanyak, kada kaming agina, manunemi, ta normal nga pasngay ko ni Ronald. Apay nga Ronald kahit mga nagan na. Junior, tatang. Sa Ronald tinagan diya akin putot. Tatang. Sige anak. Tayo sungar 3 stroke. Anak apelyedo na. Imbagak man. Ay, guwapo na guwapo ko ka. Gapot ang guwapo ni Ronald nga mana tatang. Hala, kinakduan ka sa nung atrapan. Mabalin yung turumwaring agina. Nabang ko kinasarita ni training, ni nanam nga training. Dahil sut magdalagan ka. Ayan na, no siya awad tiyan mo. Napyak ni training, doon na kita experience na nga dinaldalagan lang ang anak. Yung kasanong ko rin sweldo ng tatang. Nalisto lang ka sa salita ni training. Padak bating na balo. Ang mga kursunada yun at kursunada na kamit. Itsa nga dakas nagpatpata ka mga nga balo. Isokar tinapilik ni nayaban. Hindi kahit yung sawan, umyan ni nana training. Kaya umyan at isokar, di ba kamukin ka? No, kasanon, no, agsang sangit at anak mo, hindi mo mamapasar din. Apok nga rin panang tulong ka. Kasi no, adan ni training, yung problema. Pagidang nga rin na training. Kaya nga ito kwarto di balay. O kaya na, di kada kami. Alo, tatang. At dan makalawas mi nga gina dito'y balay, manunemi, di matlaw main, sumarungkar ni manang ani. Talaga kaguran at tikapsat ko. Magananos kay nana Ay, yung pagdanaga, kayang-kayang dito, basta kitagtungpal ka kanyak. Kaya, kaya sa mumot nga yado yung tabagim, kini Ronald, masabor ng orin no addaak, no agsangit, sikamad lang di, mga iwan, magpasar din kang kuha na. Uri agdod, agdartaromat, na tabarokong mo. Ito na managlulokat ti klase, ituloy ko manalagbasa na. Kita, uri nakadalaga na tumantin. Kit,
Dakay ti basit ti makamo kinitatang nga mayuan kin Ronald. Nagkauna, o pagdanagam. Sa alangan ni Ronald, ti asikaswek, no dikat pa'y siyak pa'y ti bang lutluto ti kanin tayo. At ka din ang kinawatan nyo kinitatang nana. Kinawatan nga niya. Balo kayo mat ngagpadpad. Ay, napiya kumamat amo ni tatang mo tagarem. Ang samat arem na. Kanda kayo nana. Naarem kayo ka di palaeng. No, nyaman ti, numasulik ka, agluwala ta. Armen ni tatang mo, mayat ti bagi ka kita, pagit nga saanin. Mabaling ka di palang nana. Oy, no lagi na tatubak der kin tatang mo, mabalin. Abay, katawa ka. Nagmayat kami nanay. Ay, susula. Nagmayat ko na. Iso nga sika, naaram kamat kami. Iso nga nagsikog ka balasang. Diyan kumakayat, idinaraman ako nga ng bayat kaya. Ay, kasta nga talaga. Nang runa, di kitikas kang nga naaram. Wala. Kinaaram ka diti amin na. Ay, kino nagkanak ka balasang, naaram ka. Nang runa, kat saan ka pa nga nag-graduari. So nga, di kita estudyante nga agsikog. Naaram di kita. So nga, naaram kamat kami. Intuloy ko nga rood manong name tinagbasa kat siyempre nakaskwalak betang di dati nga kaskwalak di dadakam ti third year. Uy, naglaing ka. Madama ka ba nagdaldalagan? O ka ba nagbasa? Nalpas pa nagdalagan ko. Kat sino nga mga iwan anak mo? Ada, mga iwan kang kuhan. Ada nga pang soldom? Saan mo na problema dahita? Apin ang problema dahita? Diya kayat nga madelay pa nagkaturpos ko. So, ore nga nagkanakabalasang, hindi pa nag-college ko. Tuloy, di pa nagbasa. Mayat magkaya man niya. Di talaga mayat, di pa nag-discarte. Pakasta akmat sa araw doon, kada ti boyfriend ko. Ada mo boyfriend mo, agdan siya ka. Pakasta ak sa araw din. Bahala ka. Yung magbagabala kanya ko ma. Nangaroon na kit ni. Samay sa. Amok taramida. Gumatang at contraceptive pills. Orita, gratuar tumuntin. Di ba? Para managsama din si ka. Mayat ma talaga. Nangaroon na nalaing di partner mo. Anat nalaing ka ni. Anat mako nga nalaing. Intay, ultimo nga nagbabaitan ng gitaramit sa akam kit dilpatan. Ano? Oo, nagrugit. Di nagrugit ng dilpatan na takukwam. Ano? When manong naming tuloy ko nga rin tinagbasa, king ka nga, nalpas first sem, second sem. Kahit nung kasta manong naming nga, madanunan, panag-awit ko, tibalay, kahit siyempre, agal alisto ka, ore ka sanot, awis kanyak, dagiti ka eskwela, nga mapang kami dyan, nag-awit ako, nakailugutan ako ko. Kung makasangpedak, makasukatak, umaikan, Ronald, makaayayo nga talaga ti anak ko, ha. Agsalsalud-sudan ta anak mo. Nana? Ano ko na yun? Agsalsalud-sudan. Muna ka, nagpalikas bitaw-bitawin na. Ninanaw eh. Agsalsalud-sudan, asid no kano ti amana. Baka na kayo agsalsalud-sud. Awan ka ti pulusad ti panagkita yun, di amana. Awanin na na. Ngayon anong ti marik na mita. Kas pagarigan ta biglang pakita ka. Jakla mo hindi mo pa nagpakita. Baka mo't kami nadasawa na. Tatadya ka muna na. Ay, susapo na kayo. Ba't ngamin nga dando mga babae? Basta latan numarit na yun ni Ayat. Adaytan, di pa yung adalon, no? Sinuleta nga lalaki. Di pa ba yung amo tibalay ta? Di namat kami nimbaga. Gusto din, no? Baga sa mga sinulsod. Ang mananay, jay ko na na. Nutijay ko na ko, ha? Sa may sa... Iti wakad trumbeng unang ipasyar na kamot di balay da. Tapos nakinid daw mo kung mamabaling ka di ipasyar sa di balay. Kung ipasyar na ka, awang problema.
Yung baka mo kita, ay, kuha, wala na to, agapot at kaming asawa na. Manong name dandanin ti final. Para iti panakalpasan ti second sem kada graduarak dumiten manong. Hindi na bigla nga da nagsardeng nga kotse, manong name iti sangok kabayatan nga urayak iti lukan ko nga gawin. Ang kumat malasin na nga kotse. Aging ga di maibaba manong name iti tawa ti kotse kat malasing ko. Ronald! Ay! Tsaka mo manong. Tanagrag-o nga dagos tirik na edi pa nakakita kini Ronald. Idin to tarumbang ko mga kagurak isuna sang kadi. Magan. Dogang kan. Kinunanay di lukat na tiri daw ti kotse. Ngimis pa nakalagip ko mano. Ape ko magluka na. Di ba guro nakatlukan mo? Oin. Ngimis ang sikat ururayet. Dim sa agman nung naimikit yung masadig ganyan. Kumusta kan? Gusto eh. Magsubliak ka nagbasa. May kamanugwartan. Graduara ko. Kahit mo sabihin, samong sarden? Papi ko may sarden ko. Mo kon. Pinaragreg mo? Uwen, apay. Wala tanong sa mo ko mga pinaragreg. Kasano ko mga agradwar ka itan. Siyempre, insartin mo tinagbasa. No? Dumak ka lang tiyan mo sa mo impas ngay. Impas ngay mo, mano, bulan kumaitan. Ako ba makatawan na, di ba? Nga marinig mo at gayam. Sige, kada pagluganan. Mabit lang. Ibatan na Ronald. Awan ti karbagang mga migam kanya. Balik ka din ang sarito ta. Dumawat ti pamakawan mo. Tikas di naramin mo. Awan ti balikas ng pamakawan. Sorry. I-explain ko kayong kati amin. Saan nga na-explain ko yung explain mo. Taori ilawlawag mo saan nga mabawa pa ti amin. Sige nga. Kahit kunting makawin, isukag ako na, nga itulod kan. Kahit ito paglugan na. Naglugan na ni tricycle, manong naming yung sinmurot ti gago. Ay, manong, mabalim mong iyaw-awan, natin sumusurot. Narigat ading ko, at may samot ti kalsada pag naanta. Ako mabaling nga pagsurkatan mo, no, pangituro nga kasabali. Mabaling nga, isubling-subling iyaw-awan mo, tapos saan nga makasurot. Sino nga minadya? Basta. Awanin natin, sorry. Isarding mo nga rot, tadubsag ako. Apay, magilugang kamadlaking ko na. Haan, maanak sa bali nga lukan. Itaretso ka na ading. Mana nun masurot na ka. Malong naming, nakadalo nak dito yung balay. Siyempre, kakadagos ng nagkap ko tiridaw. Hindi may things ko, hindi makasukata kung sinapul kung di anak ko. Nanatrin ngayon ha. Ay maturog. Kasi nga oras maturog ti anak ko. Najay. Amo na siguro nga dakan iso nga nakaringan. Nagsangit na. Laing kakitaanan. Makalanak. Anak, mabising ka? Nagkabisin mo. Suso? Naipusing ka na, anak. Baka sa balid ito, sumubulat ng suso. Nila magbagak. Ngarga, titaplang ka nga, tigatas mo naipusing ka kanya ko, ng dibute, ang kapit naipusing. Kung na ni lulam nga training, sa pulang at salsudong kanun sa amam. Makasuledan Nagtugtugan so siguro data. Nadagtugtugtog. Nana, nakay malang ti mapamangilokat. Kat ni. Paspasuswag. Agdedede ni Ronald. Hindi ta mapangilokatan manong naming nina na training.
Mildred, sika mo ti masapul na. Iso ka nun ni, kanatakan nyo tayo, sir? Ronald. Day, kadagnagan ta anak mo. Ronald ka no. Ala, ni baka naman tan. Nagbuko natin na na-tradingan. Ni baka naman tan. Diyos ko. Pastor ka de. Papanawin nyo na. May kababain. Nasyad mo pa nakisarita na. Pagka mapapanawag. Pastor ka. Bahala kayo. Simbra. Nataa. Sa nagtugaw. Tugaw ka, sir. Sige na. Anda isunan ta kwarto. Ante anak na. Ay, kanagang ka nga talaga. Di anak na. Kaya dapat pagkakaingas. Ay, ang mga amot no. Sikat ti ama, ti anak na. Kung naman yung pinaragwag na. Tao, nagsikwarto, madama na nga paggadgatasin ni Ronald. Ang kanagang kagayam. Wine. Junior gaya. Yes. Nagbalimat lang ang junior. O bakti anak ko manong name. Hindi malpas na nga dinedit itinempla. Pero mo anak iti kwarto. Awan karabigam dito Ronald. Pumanaw kan. Mildred. Ang bagamitan niya, pinaragrag mo. Hamid gayam. Kahit mo sawin, junior pa iso na. Mabaling ka din nga. Di ba sakit? Awan ti karbingam keng kuwana. Kalpasan nga binaybayan na kami. Ilawlaw ako keng gadamin. Ala anak, muti pa lang ni Ronald nagsarita kayo. Haya, ba ka anak? Makan. Nagpagpakawan ni Ronald Manonemi. Talaga gayam nga, indrantana iti imadayo. Tasigod kang kuha naman nun nemi sampay la kanu nakasagana ng pamilya. Talabit pa nga rod man nun nemi nga nabit pa iso naman nun nemi nga maup obisina. Ama mo na gawin ni manang ko. Nagkaskulahan kami. Nagkaraduaran kami. Diyon ko na agkatrabaho ang kaypay. Haan. Ngayon amok mo sa dinot pagtrabaho na. Awan dahil nito ay. Pimanaw kinagura na. Di mamo nang nga masikukag nabaybay anak. Mga ibabayin ka ko na. Naaram ka man kami. Mga ibabayin ka ko na iso ang pimanaw. Kinabud na nga, awan pulos, suportaran ka ta kami. Apay nagsanaga. Ngamitakit na kasagana ako. Nangro na. Kit talaga na danak kong hengka. Junior pie. Ako na nakmanin. Kaya rin makapaggraduar ka. Tulungan ka nga. Sumrek di trabaho. Ito na ang trabaho. Balin tanto na pagsalitaan ti kalaysata. Ronald, I still love you. Sanak pa nga nagkayat sa bali. Sanak pa lang kami, hindi nga nakasakana nga talaga. Kada mo, gasak pa lang tipat-patek mo. Di ka ka di mahiliw. Balinan, di ba? Kita ko rin ng mabalinan. Di ka ka di mahiliw kanya. Ayatan nakmanin. Ikatan mo tiguram kanya. Yan tangangin nakasaganak mo nga mga kasarken ka. Hamangan mo to pututan nakmanin. Sigugan nakmanin, kalpasan na, panawan nakmanin. Sige. Dati mo kayat. Urahin tapay lang at tigundawin ang kasarta. Sa tanto ulitin. Ng mga pagarigan na makaaram kang. Makaaram kang ang padpada. Mapalin, men. Gapot ang pimpinatag ta, di ba? O hindi ka umasadag ka kasta. Hindi na solisog lang kasta. Mailiwak nga talaga kayo ka. Kahit mailiwak mo kayo ka.
Wala, apay nga ra ko panak, apay ra ko panak. Kaya apay nga balbal sa darakot ko. Ronald, nakaharim kami, nakaharim tangang patpada. Dito yan ti kwartong. Ha? Loko kasi kung nagmanan sana to panawan sa anin. Yung kaya tin, tsaka kahit ko ulitin ni Bidot ko. Kat ni, makan. Tiyak kaya tin kung kunak manong naming yung guy-guyodag ni Ronald kat simbalik kami ti kwarto. Kat ito nga naulit ti kailili ko unay nga maulit-ulit nga panagragsak mi kini Ronald manong name. Nakalalis to akmat kami nga maalukoy. Naaramak sa ngagpay sumano. Ngem tinteng ni tatang manong name kat anyat kita sa wadero. Iso ti amat anak ko, tatang. Nagkasagana nga mga kasaran kanya. Di ka pa graduar? Tatang, graduar pa nga muna. Kalbasan na, mamalimin doon ti agkalaysa. Tulungan iso na nga sumrek iti trabaho na. Dakamat lang ang duwat trabaho. Wano saan? Asikaso na nga na imbag ni Ronald Jr. Gakabo, ano anak plalo yo? Basta dati ko nakang ka, ha? Mildred, di mo ulitan pa itibidot mo. Mga nang tunog sikog kagat panawan na kamanin dito ng job mo ng lalaki. Saanin tatang? Hindi ko ang aming sanak pa lang nakasagana. I'm not yet ready. Ngamitan nakasagana ako. Nakasagana ko ng mga kasar kini Mildred. Apaman nga dumdeng na ita ngayong kampa nagkasar. Kaya po talaga nga okay yan manong name ni tatang. Dito yan balay nga awid ni Ronald manong. Di may problema manong name no dikiti masapsapol kapatad ni Ronald. Dimteng ni manang. Ano ito kasasaw dito? Kamat anak mo? Ang dandan na kayo, di pa yung nagkasar? Sikog ganda ka manin, sana kanto panawan. Manang, saan ito mapasamak dito? Mamug na ito boyfriend mo. Kinaskolak data. Playboy data. Idi data. Ngayon saan ito? Mamati ka. Ngayon nagkasar kami matlaeng manon ni Miguel Pasangan nakapagturpusak kaya dan mga katawan nagtrabaho talo idin tawen ni Ronald Jr. Manon. Nag-asawa kami kahit syempre nag-asawa kami at damat man ay nagpitpitik sa saklot ko. Masikog ka ba din? Kakaram kamit ngamin. Kunan ni Manang. Manang, masikog ka at asawa nga, sika nga. Apay ngamin Manang. Apay aging gakal ito, kita akong pa boyfriend mo, adan boyfriend ko. Ngayon niya. Samad lang siya, ti babae, ti biyag na. Awan sa't masarakan ng saan nga na boy, hanga playboy. Yatang talagang na kami matlaing kini Ronald na nagkagasat man. Manang, di na tultulado mo. Tultulado nga niya. Nag-anak abalasan. Oo, anak kakaskin ka. Pinapudno na, virginak pailain. Datang at sanda pangayatan kang ka. Dadi mo kayat itid. Itid mo nga minan. Oo, pagkananukon. Sa anak, anaara makaskin ka. Naging kakarigitoy manong name balasang pailain ni Manang Ani. Nagbakbakatan nga balasang manong. Madabukod doon nga balay. Siminan ka na kami man. Intultuloy na simina. At lakid di kabagyan mi inalan ng kakadkadwana. Nga salaison ti panakaanak. Idin doon kami manunemi kini Ronald. Nagtultuloy itiragsak mi. Trabaho ka mga dua. Ket talon di kiti anak mi manunemi. Dito nga ron ti pagkasarita. Naara makagpay sumanong. Ngayon nagpinas matlayang tinagtungpalan. Sabi ko mat, at damat na ibatik ng adal, liwliwakin pagsarmingan di bihag, kada kitipata ka nagbuya ka nagdingag, more power to your program, and God bless. Tuwing nga nagyamang nga pagaya mo,
Mildred. Thank you, Mildred. Tingnan ba nagsurat? Thank you. Ba't ka na kita nagkuya?